nagbibuya po isurat yun ito katigit. Say something kunana. Okay? Ito si Kanawan. Ito'y katag hello ka. Hello everyone. Makita yun agad. Hello everyone. Welcome to TRI Radio. Okay? Makita yun dito. Isurutin nyo po. Ayan. Nakasurat ha. Madaliman. Nagbibuyan. Okay na pa no hanggang Facebook tilatagang kanayon nagat sa baling nga saritaan en hantay expand din no kanayon no so nga dito timet so nga isurok ang kung kami kahit timay ko ay isunag isuro akit ay pakisuruan nyo hana siya isuro yun kasi amok nung may pag 50 live di Facebook so isuro kayo tap naman na yun ang madjay maragas kasanod kay may surok met so di ala na ito dadya liman met kanyang taliman hello everyone kunana nang click you apo dito adati chat dito kanuan say something kunana pwede makita nga ta adati dito apo makita yung tingkating yan inemen nakinamakan tibiyon Mayaten, ore dua, may lata kanya, ananosak, manakan ano sa kapo. Isang nga ano sakmat nga gisuro, no? Alright, yung current views. Kaya lang, surat kayo, apo, naman mo kayo. Masino tagbibuya. Oh, bigatin! Bigatin ako! Josefina River, hello DJ, good evening, happy watching. Kunana. Nembag pa ni Madam Josefina River, makasurot. Nagiti listeners ni CRI nakatadudan na makasurot ang bulos. No, kasano nga tat pa nang isuro idan. Madam Josefina, putulan nagiti imadan. Ang damit mo, ninanadir ang muna metigwa. Ninanadir jay Amerika muna tag sumurot sa YouTube matawin na 71. Nagiti, ubing di daan mo. So ay surok mo di daan, mo di nakatag kuya, latan, basta di tuyak latan. Hinggan na nga di kayo makasurot, jak umagar ti Facebook, no? Tuyak latan. Papilit ko latan mo dito ang mukha. Alangan met nga isuro yun at adudang muna nung may panggap di Facebook. Kada YouTube. Hindi alright. Basta di tuyak latan. Oo, nagpuyo kanya ako, no? Yes, DJ. Nailiwat ko ito, DJ. Kasi kagaya, Madam Josefina. Abay, kuya. Abay, didaan mo. Isuro man ngamin ida. Nagmayat dito. Nakalawlawag di uni na. Naglawag. Talagang stereo. Josefina River Gayam. Tiyawag na. Alawin. At patugtog tayo. Dadan tulad at hindi kayo magkararagan, Madam Kuan. Madam Josefina River, no? Or Madam Nelly Watpo. Okay? Awan, tidak mo. Tala mangi-click. Tidak mo. Pag-projecto ka tarap-ramay da. Chat rate okay. Awan da ma'am, Madela, Bisaya. Kasano ka didamatam mo ang chat? Click na lang. Nakalakla ka? Hindi, buya danto kung saan doon. Basta siya, ipapilit ko lang dito yan. No? Ito yakmit na. Mariyat mo, napunay na Facebook. Ado kami di violation di Facebook. Ito nga baka maputulan na. Ito nga dito yak palain. Palay lang.
Alright, dito ti kanta po, Iliw, May gayam na dito ti ko dito ko, dito'y YouTube, tapdohanak mapuyat, Madam Nelly. No? Kumana ite 1.5 mga unboard kon, no? Tapno napintas ti panag kuha tayo, panag unboard tayo, hantay nga ano ni mabayag no ko dito eh. May tawan ini habayin, basta laki di maka-unboard tayo kakanayon, di ba, Madam Nelly? Si Pina, nagam mo bayam ni nanang ko, dapat siping nagam mo. Pamanak lang eh, ha? Alright, dito kantan Kulasisi. Hello kay Madam Nelly Watt po. Di ka mapasang pet usal dato'y biyag ko apapanam di oras tirabi napan kang sa manen naghabi-habi nagpaparik nagkaniyak siyat ay mayat na dito YouTube ang kayang tapno hanang unay nga mapuyan. Wala ka kasi si tao. Ito yakon, ito yak lantan. Live and kaya na nila masursuro. Ay, di ka mapasang perusal dato'y biyag papanan bis oras tirabi napan ka sa manen naghapi-hapi ang barbarik na kaniyak siyak ay masisyasin at ang bugyan ka at dakulasisi sumangkag ka di ka agunduni tuwagon to na sikat magiriri sumara dagiti tinawaya gat na luwap at maasawang adat pernayan na danak ebati kaunggan at dapay lahida asip siputam aring nagpakitintanin daig ipusan ayan na aganas luwap at maasawang at kakamata marigat di marik sangkadayaw ta sikat kadasatan harakat magkat mangparak sa tariklam Kulasisi! Alright, ito ay mahilig kulasisi, I mean, no? Okay, nadama ko, ito taga Pordigay Duo, talaga nagpalami isda, nakatadumit tagbibuyang, aminin, ti live na lakit, aginanakang basit, Warekat ired-ready, mini kita adong kantami kunada. So, yan anus tayo apo. One of the best and well in terms of record kaya kakapintas apo nga kanta masapulan apo iti Pordigay Duo, no? And speaking with Pordigay Duo, very decent da po nga agi agprograma, no? Ngem aminin da nga handa na makasabay di kita adung popularin, popular nga dati YouTube, medyo nakariknada na po iti makungkunang
kwa jay program week, no? Basta nga minapunod at dumati programa dito tiyempo na nga panagrimat at damo dito tiyempo apo nga panagkapoy ni Madam Josefina River di kasama tayo dito eh. When dadantula tati kinararaga rin kapsat Josefina River, okay? At nawanda Bemlatan di damo tagturan, no? Kasi upat met nga listeners tayo, 5, okay yan, nada dito eh. Naka-live ni, di nakat makita Madam Josefina River, at nakalawlawag met, di ba? Lawat. Ito nga po na, basapay tibuk po na eh, ibig kayo bet, nagdagaang tilubong kapsat kagayang. And makiamat tayo kumay, ito'y padamag, no? Hana ka nagbuyot at tagat ti nagbuyat ti damag na ti Pilipinas tatan no na ti madamag kada kita teman kapsat kagayem no na ti damag dito ta agado ti mamet no. Alright, nagdakasen ti damag manen ay dakas ti damag itagta ti damag 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alright. Damag manipo dito ay sila pambalitaan ti CRI Radio, no? Ang nga napintas si Damag, kakapsat ko kayen, iti nga kanito kung oras, no? Diyan kami nagbuhit at tayo, so si Damag ita, iti nga kanito, kaya oras, manipo di Pilipinas, dito eh, no? Ginabit sa Kalman, 89,000 na virus sa Pilipinas, ginamit sa Kalman. Itata po, 98,000 iti na COVID. Walang rebound sa ngagasutin. Awanin, mapantay iti climb to the highest end, no? Nohan na magapang. Muyo, new record high. Iti ka kanito kung oras, no? Nangani 5,000 apo iti na COVID itata. Nangani 5,000 iti na COVID itata nga bigat, no? Datat apo tin peteng iti Department of Health kastalida. Awa mo tin bagada nga imimbag, no? Ito nga matandanaгаnin, no? Quezon City apo kat at daanin ti 6,880 nga cases ti COVID, no? Nagwawaras detan, nakad, ado, no? So nga, teko na kon, pintasan nga gaw awit kalagay ti padating nga Pilipino. Ano malat, kahit mo nga iawit ayat Pilipinas, kahit mo dumanon iti COVID, nasa nagawit ka Pilipinas. Apo deta ti dama, hana na pintas. 98,000 ti COVID din, at dan siyang mga minutos pa'y sakbay ti alas 10. 4, 3, 2, 1, 0. We're on air 24/7. Bundesliga Radio Internet. Simulcast via World Wide Web. All the hits, one station. Hello kay Maribel. 24/7. Bundesliga Radio Internet. The #1 hit music station. Exploring the hottest hits live via internet. Your Man in the Sky, DJ Jake Star. Alright, kung kablawak ni Goreka, saglit labasit at dito lang. Alright, kung kablawak iti panagbibuya. Yaman at Maribel, nasursaruang kan nga simbrek, no? Hello DJ ni Impag ni Rabim. Basta may kita madamang agbibuya ita. Kuna ni Madam Josefina River pa prayer kumante ka nakak DJ, naka-quarantine kasi ada
ada co-workers na sana hindi sila mahawaan kunana when ipag-pray tayo, no? Detoy. Ay, apo, talaga nga, madi ka sa saat talaga, dito ko. Okay, so talo tayo, pat tayo, dati may sapay nga kadwa tayo. Dito lang ito, nagkinararagan kapsat, inton madamdama, no? Pag-pray tayo amin, di kita, kapsat tugayam, inton madamdama. Dito ay CRI Radio. Alright, dito kantan Ilocano, napanak nagadal, hanalabintas ti message na ito, kahit nga mala, kan tingin tayo. There we have it, that song. Api magit kita, kahit Europa, kasla nakalawlawat mo, gingkon. Kasla malapag tayaban, ti aeroplanon. Amot nga kasi, naka-brush upak namin eh. Tapos kinip ko pa dito, headphone ko, anay na kita, paglandingan, ti aeroplano no kuwan. Ayaw po, alawala. Lumaki na daon, Madam Maribel, at saka Madam Josefina. Nalpasen, DJ, Shakti muna, itay, ni Madam Josefina, hampay nga roda. Okay. Datilat ng upaten. Aging gana dito makasurot apo, dito yaklatan, no? Kasi, aginanak ba si dita FB, naka-community standard tayo apo. Naka-community standard tayo. Ado kiti napatugtog tayo ngamin nga under copyright nga ibagbagada. Ore kumano kasta no, yung surat da kung mga under copyright, di kitugtog. Iso nga, naka-penalty ako po. Iso nga hanak pala nag-live dita FB. Iso nga nakipag-share ak tatay. Community, Facebook community. At sipot ka di kiti, at dati mapapaul ngagla-live, masapol da ngagbuya. Ngayon nagliba ko na ta, jacket mat nga maawatan amin, English mat amin. Alawin, request kayo, kumusta kayo? Dapel ako mat, tigas si manglingay kada kayo, Maribel, ti panagpasinayo. Ay ni jaka mo, ni nanang mo, ni tatang mo, no? Okay, ore ni Madam Nelly, dati pa request ni tatay. Medyo jak ngawatan tatay, Madam Nelly, DJ na COVID jay pamaya. Kanakam ko nam. Okay, pakisurat to pay nalaing tap numawatak. Okay, dito ti balse baro baak. Ay unay nayanay to. Puso yang karang magpinsiguro. Adi peniliday na pinapuro. Yak man na may peksa, diguraan na palao. Iya banyo di kita share yun di kita kuha. Dito YouTube tayo tap na muda. Pindutin nyo lang dito apo kung ayaw nga minukwa. Bagayo nga dakay Jonex, no? Tatlo makasurot da. Alamang pindot, ida mo. Kukulak to gante, imadan. Kaya 5 bukelen. May atin, kanyak ka 5. Ayan, wait kita. Nay, nagadunga ko tayo, nagsasaro no. Taltalo tayo, pelang ha, matindog dito ko tayo. Matindog dito panagsinurat eh, dito yan. Di damat agsurat namin. Lagay kanta tayo ko na dang baak. Lagay babaak. No kumata ba ako nga na ipalag ka talaga nga agatching ka. Ati ka angrina. Malagip ko launay kat dito batak kat batak sa idi. Batak, Banda, Paway, no? Marcos. Lagay adakat pelag mulmulat tabako. Awan sa meten. Abo na tag mulat tabako na po tay padis ko na do sa dede. Nabutak mo na nakakita naka-quarantine now DJ kasi adda ka worker na DJ. Naakara na symptomatic. Okay, pag-pwede na madamdama kabsa to no. Okay. Ada ni Rodel Labicani Penera. Gari kata ikapik tinagan na. Okay. Gari ka basita i-pokbasit imarkak ditoy and always babay tilata ti pamilya ni Maribel. Okay. Jodel Jodel pananglinglingan ni Apo Diyos ti panagpasina da. Okay.
Maribel, okay? Okay. Dua. Okay, nakadua tayo ti prayer request ita po, no? So, Dudel Labicani Pener name na DJ Tagabatak Gayam, okay? Ikuha tayo ipag-pray tayo ito madamdama, okay? Anak ko na agbayag dito pagpintasan ng Gayam dito ita kwa hanunay nga mapuyat tayo, aya? Mayat Gayam napnohan nga ko. Dito alright, this time check 10 o'clock is brought to you by This program is brought to you by Varnapulang KTV Restaurant and Dora and Nisha's Diary and Bimba Food Hall. alright, edit Ilocano Balse Chacha Kunana, okay? Country Waltz. Then 1 minutes after 10 o'clock. Iti agarem kenkwana alalaki Tati kayat na ketbak na adipodse Mayat latan basta bakna oray durgi At damay sa abak na anagarem Baro ako ngem lumakayen Ngem titam titakder na ispantar Ag sumbangir abulsana ag bukbukar Saan anagbayag na angay ti kalaysa Ado tinaparti en grande ako nada Napalabas ti bimulan ay ako agap apadan Ta amin na kinabang ng nakutang Partek nagdayang daytoy alalaki No uminom inggat na kurang pay Narigat pay nga igatang itibagasen Anong sandan tiag dildil iti asin Hello kay Madam Teresita sa Blood Andres. Okay, ito nga bibuya. Iti YouTube. Mali po dito TRI Radio. Simang pet jay balay dalag sansangi Babawi na tungokno sa dilangi Saan anagbayang na angay ti kalaysa Ako tinaparti en grande ako nada Napalabas ti bimulan ay ako agad apadan Ta amin na pinabak ng nakitutang Da kayo ababagi di kay namin at pilpili No dake pagtungkalan nyo Da kayo di agbabawi Saan akinabak ng tinasken asabulen Basta ti inkay bilyen Tay putno apat parken Saan akinabak ng tinasken asabulen No dike tay putno apat parken Alright, 10:04. Adani kuah Madam Teresita Andres simbre kita tayong remor pelaeng. Okay, madamdama sumrek manen. Okay? Alright, upat tayo, 5 tayo. So madamdama pwede tayo na po agi patugtugok tayo kay Christian songen. Ugali nakes manuki ang walis sinirami Di kunanya kumi at dalus sinirami Raskan lang at belen suerte Ay pagmen ang kasal Ikipada sa tayrahe Saan tanungan Tuloy di kalmaysa Di ko na ibabake Uret ng simbahan Ilalagi san tanungan Parang
Siya'y bait di mabutik, sigurado at na sumangpit, abakit. Kay salakay na masingitan, isa't sikuyan tarinaw, tatlong tayo malas mukit kumanaw. Nusikakit na pusik, sana yung pangangaganan, amagang tatong buwan na alungin. Tunggal met ko mismo ka, bari-bari ko ng kaka, itikas na, di ka sa lipin. Apay lolo, apay lola, ugno ka di, nagito'y abang mati. Malas ke swerte, kaya't mo man weno saan, umay-ulat na sumangkay. Ang puto kadapuga, bukan awan warna dalitan, bukan ibig, pare surat taita. Alright, let's start Christian song. Patugtog tayo matapos ti Tagalog. Dito ti kanta nga, gari ka napaspas sa matlo niya nga kantan. Sabalyan tayo apo. Kumita tayo sa baling kanta. Ewan ko bakit nagbilis ito. Ito lang. Alright, dito langin. Ikaw ay Diyos. Manipa dito'y CRI Radio. Get ornong hindi kita prayer request yun po. Manipa dito'y CRI Radio. Kapag puno ng katanungan, natatakot na babalisan, Jesus, ikaw ang kasagutan. Yes, Lord. Pag-asa ko'y sa'yo nagmumula. Kapag nagkukulo, mihanan, napabalot ng panghihina, sa iyo magtitiwala. Habang buhay maniniwalang ikaw ay Diyos. Bawat sandali. At nagsandali sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos. Problema ay pinapayagan, dakila ang iyong dahilan. Malinaw ang kapahayagan, ikaw ay Diyos tapat kailan pa man. At sa bawat kaganapan, hindi na mag-aalinlangan. Sa iyo'y may katiyakan, habang buhay pananaligan. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli. Dahil natin kanta nga sikat, ti Diyos ko na iso nga, dati ti Christian song yun po. No Christian song ti patugtog tayo oray English, oray Tagalog, mabalilatan. And again natin laki di kita under copyright. Dapat siguro dua o talo at pray tayo itong kakapsat kita. Asa kasun tayo itong apo gito adang prayer tayo. Tidak tinggal kanito kung oras. Yan wala ka dito ni Apo Diyos kat katakpon na tayo. Di masarakan na tayo. Itipos puso tayo. Iti iti nga rabi. Antay man ado. Importante ko na iti na pasati na sa surat. Uno dadi dua, uno talo, upat, lima.
Akay kaysada kat pagsasaritan na tinagang ko adakto iti nakatinganda. Mabandetoy, tala ko man ni Apo Diyos masarakan tayo tingakan ito ka na oras. Kami katagpuin musikata. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karitan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain, tanging dalangin, kami katagpuin. Paranas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming Kaya dati prayer request lang, surat nyo lang, kapsat. O rin kat handi unay ado. ang kalangitan, Ilan yung narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Thank you so much kami ngay gurot si Guada, Guro Buda. Thank you so much ako. Marami ni pinagtaksilan Maristelia Felix and Maribel Eslabon. Ada di Kapuligan Radio Internet Please. Kami katagpuin, iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan, dakila ang iyong ngalan. From the music kata right there, kami katagpuin, Panginoon. Okay? Bagamat hindi po kami karamihan ngayon ay nasa kaligitnaan kayo. Kaya po ay higit na kayo po ang makipag-ugnay, makisama sa bawat isa sa amin. No? Ito po yung awitin na requested song, ang tanging alay ko. Wala po sa ating
Malibo dito YouTube chats ada dito yapo ni Madam Nelly Watpo. The requested song na ang tanging alay ko mula dito sa CRI Radio. Dapat doon nga kanta. And madamdama pagpiteton. Okay? Kung vlog pa rin ko na kayo, tinimbaga pa rin buhay kapsat kang gayam, no? Na dati malagip yung ipahabol, ihabol yung di prayer end. Tapi di kastagat na may surat tayo. Alright? Ikaw ang tunay na Diyos. Dahil di kanta ni MCM Worship Team. Manipo dito CRI Radio Station. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, kung karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, kung karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, nagdakilaan mo. Amen. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, kung karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Magpakailanman, hindi nagbabago ang Diyos. Dito di kanta. Dapat may santo pa nga kanta kapsat kang gagayem. Gay tapaw ti bantay. Naisa J. Cruz tapi di kasta. May labaw di tunggal kararwa. Nga sublikin ko ana. Kapulay J. Dara. Naugasan tayo. Dito di kanta. Gay tapaw ti bantay. Requested song manipot kay Madam Nelly Watpo Dan. 20 minutos kalpasan ti alas 10. 10:20 is the correct time. Kadwayo pa lang ni DJ Jake Star. I
anak to ti Apo. Titala. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Ti Apo. Maudi nga kantan, may isang musika ta, nagpinta sa kanta dito, kabsat. Giyaman tayo, tanyaman nga pagpaspasaran tayo, di pa nagbiyag. Masapol nga yabkos tayo, thank you. Dami na kiti pagpasaran, dati failures di biyag,
Oh God, salamat po Panginoon. Tunay nga napakabuti kayo sa buhay na namin, dakilang Ama. Hindi nga po kayo nagbabago, dakilang Diyos sa buhay namin. Ano man ang nangyayari sa amin pong buhay, kayo po'y laging tapat. Ikaw ay mabuti. Ano man ang nangyayari sa amin pong pamilya, ano man ang nangyayari sa mundo, Panginoon, sinasabi mo na labi po kayo magpapasalamat. Minsan napakahirap po magpasalamat sa mga lahat po na dumadating sa amin, Panginoon. Pero ninanais niyo po na lagi po kaming natanaw po sa inyo, dakilang Diyos. Oh God, thank you Jesus, thank you Jesus. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat itong gabi na ito, dakilang Ama. Agyaman kam ti kini embag mo. No pampay Ama nalangitan nga hang kami nga adu iti daytoy nga rabii. Yung pinanam nga when 2 and 3 or 4 are gathered in your name, you're in the midst of thee, O God. Maraming salamat po Panginoon Diyos sa mga kasama ko itong gabi na to. Bagamat kami po ay makakalayo Panginoon, we are hand in hand together. Maghawakan po kami ng kamay at bagamat hindi po kami karamihan, dakilang Diyos, ay ninanaas namin po Panginoon na kayo po ang mamagitan sa bawat isa sa amin. Bago ang lahat Panginoon ay inihingi namin iyong kapatawaran kung ano man po ang nagawa naming kasalanan Panginoon. Kami po'y sinadya o hindi, namalayan namin Panginoon o hindi. Panginoon, patawarin niyo po kami. Higit sa lahat, Panginoon, noon ay nakagawad yung pagpapatawad niyo sa buhay namin. Panginoon, linisin niyo po kami na maging isang maputing kulay na wala pong dungis, Panginoon. Para kami po makalapit po sa inyong harapan, dakilang Ama. Lord, thank you, Lord. Maraming salamat po sa buhay ng mga kasama ko, Panginoon, na ay nanonood. Maging po, Panginoon, ang dalawang nakakasama ko ngayon. Alam ko po, Panginoon, napakabuti mo sa buhay nila, kaya po hindi nila iniiwanan itong programa. Kapagkat, Panginoon, alam nila ang kahalagaan ang isang pananalangin, dakilang Ama. So, pagpalain mo ang buhay ni Madam Nelly Watt po, Panginoon. Maging ang buhay ni Madam Maribel Eslabon. Kita niyo po, Panginoon, kung ano po ang kanilang pagnanasa na makasama lamang po ako itong programa. Alam ko, Panginoon, tinaniman mo na sila, dakilang Ama, ng isang pag-uugnay, isang relasyon, Panginoon, na kung saan isang na ministeryo ng radyo. Na ito pala, Panginoon, na kapag bibigay ng kaginhawaan, kapag dumadating ng mga pagsubok sa buhay namin. Aking hinihiling sa kanila, dakilang Ama, patuloy ka na pagpalain mo ang kanilang buhay ni Madam Nelly Watt po. Alam mo, Panginoon, kung ano ang kanyang inaasam-asam sa kanya, Panginoon. At alam ko, Panginoon, malapit at malapit na yung pong kanyang hinihingi, Panginoon, ay may bibigay mo na po, Panginoon. We claim and that because, Lord God, you're Almighty God. You never change. Our best doctor, our best physician, and a Savior of all. Kaya po, Panginoon, dinadalangin ko buhay ni Madam Nelly Watt po. Nakikita mo ang kanyang katapatan, dakilang Ama. Apo digidi ka ditig makarason kang gapo no apay nga i-bless mo apo ti maysa nga kasking kuana dakilang Ama. Dawat tuging ka o repay apo iti pamilya na, digiti anak na, ti asawa na. Pag may maysami da, ayat ti may bati, madikit apo kang krunahan, apo nga ad-adapay iti relasyon, saktong kalmay sa kadakwada. The love of God nga mamagitan ti maysa nga pamilya, o Diyos nga nilangitan. Lord, iti nga rabi, patuloy ka nga i-bless mo, digiti kapsat ko, ni Madam Nelly Watt po. Patuloy
Dagang agasam, orepe ti biyag, ni Madam Maribel Eslabon. Napay ama nalangitan na adan nga naidulinin te ayatin na ngayon na madabel ang apoy iti puso kung na apo nga sasakit iti puso na adda ti abroad na nakita ni nanang na apo ti mauding agundaway. Dawat ko Panginoon nga arakupom kadi babantikin yung bag mo iti biyag ni Madam Maribel. Kalaksidan man apo deto'y adang napasama kiti panagbiagda. Apo, i-embrace mo kadi. Ipayakat ka takaasim o Diyos nga nalangitan nga labayin apo iti deti kastoy apo nga pagpasinat ti panagbiagda. Panagpasinat ti ayatin na nga ina. Linglingayam kadi ama nalangitan. Amumi apo nga dumteng dumot ti panawon kung kundaway. Nada kami o Diyos kat sumaruno kami kadi kiti kastoy apo nga mapasama kiti biyag. Awan na po ti tagikwa iti biyag ang mga nalangitan. Papares kami amin apo nga binulod mi dito iti biyag. Gabuna apo di kiti kasapsat mi nga imon unan ken Kristo. At dada na po nga sumangsangot ti sangwanam ama. Lord God, yaman lakadi di kiti bawat karkararwa nga kapsat mi nga imuna. Katapo nakaangklada apo ing ka. Masada apo masamsam mimit apo ti panakisalakan ti kararwa. Anya ti magunggunami ngamin ama nalangitan matagikwami amin tintero malubong. Ina ti magunggunami numaalami amin ti kapipintasan nga balay. Kapipintasan na kotse. Mapuno ti bulsami ti kadu nga kwarta. Numapukaw mimit deti biyagni. Naawan pulo sa ama ti makaitugot o Diyos nga nalangitan. Mudigat apo maperdin to digitoy. Digito ito nga sanikwa ama hamin to may tugot manipo di jay sa dilangit. Jay destino nga papanam. Tuga po na ang mga nalangitan kang ronan kadi na iti panagserbi mi king ka apo pagtingi mi kung mapay apo ti dagdakkel relasyon mi. Alaw na nalangitan pensyonam ti biyag ni Madam Maribel ni Tatang Daapo nga si Mina dawat miking ka ama nalangitan nga rest in peace dati nga ama no kay ama nalangitan narigat ti mapukawan ti ina ti ama nga iso apo iti tedek apo iti balay mapoy dawat kuking ka ama nalangitan nga kangurunan ka nga makiadda iti biyag ti Eslabon family manipod apo nga panag-presentar ni Madam Maribel iti panagbiagda. Dawat ko Lord God na pangrunaan ka di nga embrace them, arakopem, ipanagnak mo Diyos nga dakil ti imam ka di kiti apo, ulila, kas kaniyak ama na lang. Alawang bendisyonam, iti nga pamilya, iti baban apo iti panakasugat iti puso ka, aglo nito ka di katadong iti blessings, ngaypaay mo iti pamilya Eslabon. Aramatem mabentibiyag ni Madam Maribel Eslabon iti pamilya na ama nalangitan nga kas channel of blessings sa pakipasubutan iti kasapulan ti asawa na kati anak na nurepe ti nagadaking kuan ng nabati iti dinebati di tata ang mga nalangitan. Alawan ama iti kanito bendisyonam nurepe o Diyos iti prayer request ni Madam Nelly Watpo. Jay kanakan na ama manipod iti nga taga-Batak ni Jodel Labicani Penera ama nalangitan. Apo detoy ket makuna ang mga asymptomatic tinakaakar kin ko nagsipod apo detoy nga sakit. Han nga dayo ama nalangitan. Iti kasasat ti Pilipinas nga kumarkaro iti pasamak apo detoy nga COVID. Ama nalangitan ikam kadi iti panakaagas in the name of Jesus ni Jodel in the name of Jesus. Apo isaad mo kadi ta panakaasim nga apo nga hangka di apo nga dumagdag ti sakit nga daking kuana. Padikat apo kang runana ang mga nalangitan agasam kadi isuna alang-alang apo no dati pamilya na dito nga kabsat.
Mamati kami o Diyos nga babanti pa ning tag-aymi iti imami touch over the body of Judel in the name of Jesus. Umanaw ka nga COVID in the name of Jesus. Awan ti karapatam nga stay ag sipot itanagan ni Jesus nga kanayon mi nga aramaten nga kabibilgan na doktor, physician, so ti kang ronan ang mga agas. Lord God, touch over the body. Manda mo naman maturog ni Jadeli iti kanito. Pag manifestim ka di apo ti kararagmi nga di kiti kakadwa nga agbibuyat iti nga kanito nga oras. Tugbaban apo ti paningkisan mi iti nga imami apo madamag mintulatan nga ni Jadel katrumaren iti hospital. Agsipod you have been touched vitally in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord God, mamati kami mismo kada kami katagpamati kami kat sikat Diyos ka manubot ka mangisalakang kami kasapo di naramid apo ni Apostol Pablo ama nalangitan mabana po ti sa sanglad na iti isla iti Malta iti nga gururnong da iti adu nga kayo tapno iti kasta uraman da nakalamlami isidi iti kapanawonan ni Pablo ama nalangitan tinuklaw ti may isang uleg nga napigsa iti gayamat na ngumapo kaslaawan kaslaawan ang yaman nga inwag si ni Pablo di pa nakagat na ti uleg sinipsiputan di islander niso na matay yung babayan ti dakila pamati ama ang nalangitan ni Pablo haan nga nagmanifest di gita di nga uleg kastamat apo ti papaay mo apo nga panaka sulbar ka panakaagas di kita kakapsat mi nga han nga manifest han nga karayam di kita nga COVID agsipod na abak na babayan di pamati mi na ni Jesus kamanubot ka mangisalaka mi kiti sa tikang runan nga mangagas ti panagbiag mi alawo na may ti kang kanito ng oras speak with the life of Judel in the name of Jesus. Lord God, idawdawat ko king ka oray pa iti salvation iti biyag na ama nalangitan naununag pay kadi yat adupay nga panakamuna king ka kas manubot ka mangisalakan ti panagbiag na ama nalangitan oray pa iti kakabsat nga dati hot ti adaapo nga na COVID oray pa iti kabagyami nga damat na COVID ama manipod iti California apoy dawat king kat speak with the light Panginoon ket babayan na po isaat mo ti panakaagas in the name of Jesus. Porepay ama nalangitan iti pagilyami nga Pilipinas idawdawat maging ka o Dios nga nalangitan nga sapay la ko ama nga agmudo ko mamitten apo makita mi nga dumagdagas ket dumagdagas apo Dios ditoy sakit ti nga COVID iti Pilipinas. Basitan apo 2,000 laingan sa ngagasot nga ribon to na apo ti danto masaksakit. Di mi amo apo no kumarkaro pa ket kumarkaro. Salakan mo kadi o Dios di kiti padami nga kadaraan. Alang-alang kadi o Dios nga isuda kitahan. Akadwan apo ti napopobre nga biag iti pagilyam nga Pilipinas adu di kiti napopobre ama nalangitan nga kaparis mi. Ora kasano kumalang matapo ti rigrigat ti panagbiag lakit di awan di kiti kastoy nga saksakit awan di kiti kastoy apo nga sumsambay nga pagsubok ti panagbiag apo agasam apo ti pagilyam nga Pilipinas kada kami man apo ket adut nagbasulam mi ket apo may sa kami nga nakipaglunod apo daytoy ket inlunod na kami gapon kiti basbasol mi pakawanan na kam kadi ama nalangitan ket apoy dawat mi kadi ka kun kami nga agasam ti pagilyam nga Pilipinas agasam kadi ang mga nalangitan babaon na apo iti kinamantalik miking ka nga Diyos ka nga nangaasing nga namang baybay agad iti anak mo apo tulungan maapo iti pagilyam ni iti panangidaulo ni apo presidente nga adan apo Diyos nga lakay metten apo ni apo Duterte dawat miking ka nga kamti kinasirip kadi ama nalangitan nga apo ag-speak ka king kuhan apo di anati agas apo kamo kadi apo di adupay nga supportive nga kabinete na ama nalangitan tapi ti kasta may 11 day ti pagilyam mi kalaksidan man dito apo nga COVID nga dapo nga paspasaran ti pagilyam mi ama nalangitan di nga kanito kuno oras repay apo di League of di senators di
deputies, Panginoon, dagiti governors, dagiti mayors, orepay apo dagiti Sangguniang, Panlunsud, Sangguniang Bayan, orepay dagiti kakapitan, kada konsehal, manipod apo ti kababatitan, smallest institution apo iti Pagiliami, which is the family. Kam ka di apo ti nananay, nga disiplina ngamin apo ni Pilipino, ngas kang kanayon nga bagbaga ni apo Presidente Marcos de Diyos dalwad ng President Marcos. Ako na sa ikakalulad ng bayan, disiplina ang kailangan. Dumaapag preso na ti bagbaga ni apo Presidente, nga nakurang ngamin ti disiplina ni Pilipino. Nuapay nagaduti saksakit. Han nga kapares apo digiti inchik nga nakuna digiti inchik ket handarom rumor handan nga rumor apo iti Pagilyanda iti ruwar ama nalangitan no deti ket panursurom kada kami sursuron na kam kadi apo din ano nagpay nga wagwagas mo o Dios ket babay na apo ti kiniambag mo mamamumyo mino kasano ti panang disiplina miti bukad mga bagi tagapunaw Dios iti nga kanito kun aras patuloy ka apo nga agpanuray ka patuloy ka nga i-bless mo, di padak apo nga Pilipino, babay di kinimbag mo o Diyos, at hamo ka di nga liplipatan, ida nga nalangitan na. Lord God, iti deti nga kanito kun oras, bendisyon ng apo iti Pagiliam mi. Kas deti may isang kanta, kunana ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat. Hindi ka nga nagbabago, Panginoon, sa aming pong buhay, dakilang Diyos. Lord God, iti ka kanito kun oras, bendisyon ng digiti kapsat ko orepay ni Sir Stephen Orque. Awaman iti ka kanito kun oras, karay ko ay kakararag, patuloy kang i-bless mo tibiyag na, patuloy ka apo to speak with his life, baban apo kiti tagtagainip, babay na apo iti nababa nga espiritu nga panakaawat, nga masika nga Diyos ka manubot ka ti panagbiag na. Agasam apo iti sakit na, orepay ti karkararag na, nagbalin o Diyos nga effective iti panaka-injection na dito'y anti-COVID, Panginoon. Dawat kuking ka, bless the life of Sir Stephen Orque. Iti dito nga kanito kuno aras. Kat sika apo ti na nga tumulong ti panagbiag na ama na langitan. Repeti biag ni Thessalonica nga anak ni Apo Salvador Cacal. Patuloy ka to speak with her life. Agasam ti biag na ama na langitan, by your stripe we are healed. Diyay sakit na po nga dara. O repeti biag ni Rosalie ama na langitan. Ni Rosalie Pasha nga inaanak mi. Dawat kuking ka ama nga mukad baybayan, amoy palubos ka di nga karayam. Deta urat nga mangkalob iti matana. Alang-alang dito nga ubing ket nakasasaya at iti panagbiag na nasaya at managtulong. Amo ka di apo baybayan di kiti tao nga managtulong. Saad mo ka di apo iti panaka panang black di kiti nga saksakitan di kiti tao nga nasasaya at mga nalangitan. Amati kami o Dios nga mabay di kiti nga karkararag mi hang kami man apo nalay nga kararag. Mamati kami babawin ti puso mi o Dios nga nalangitan nga insaad mo iti pakakumbabaan iti nga puso. Ngayon saad mo kada kamitap ni tikasta apo iso tigapuna nga sungbatam di kiti karkararag mi. Apo kanayon kami apo ngagpakumbabangin ka. Apo at expectar kami apo iti panakaagas ka di kiti kakabsat ang mga nalangitan. Alawin petisyonam orepay apo iti kararag tayo no sa dinno tayo agnanayad kang kanayon kang ibagbagahan yung liplipatan kakabsat kang gagayem. Ay karkararag di kiti nagyanan tayo nga pagpagilian. Isu iti kang runaan nga isu dati ng kang runaan nga instrumento no apay nga mauawat iti blessings tayo iti panagyan tayo kadakwada. Pagpreteno sa dinong nga lugar tayo na dati iti Pilipinas, dati iti Middle East, dati iti Canada, Germany, dati iti Europe, dati iti America. Let's pray together. Pagpre tayo na sa dino tayo nga inarakop na tayo niya apo Diyos babayin ti inembag na isumatiga po na no apay nga gnanad tayo dagiti nga pagilian. Ang mga nalangitan dati nga rabi patuloy ka to speak with the country of Italy. Patuloy ka nga bendisyonam orepay ama nalangitan ti presidente ken ti apo prime minister ni patuloy ka apo nga ikam kadi iti kang runaan nga panagayat dati nga pagilian
ngahan nga mapukaw ama di sakripisyo nga panagtagder apo iti Italia babayin apo ti panakailuges na dito apo nga COVID-19 dito nga pagilian ti magderen nga mapo agamakdag sipot ti agsasaruno di kiti adu nga immigrant iti taaw tapno ti kas dagata umaydag pasalakan di iti nga pagilian ni mamati kami ang mga nalangitan hamat nga naimot hamat nga napaidam dito nga pagilian ngam kayat dalang ang mga nalangitan nga protektaran dito nga pagilian ket handa masayang apo di gidi sakripisyo da nga panakilaban detoy COVID nga da nga virus tintero nga lubong. Lord bendisyonam patuloy ka nga mukad apo nga baybayan ti Italia patuloy ka Panginoon nga ag-rise apo iti income apo iti pagilian detoy tapno iti kasta ama kata mamimpinsan apo nga tumakder kas apo na i-journal ti intero nga lubong babawan apo iti panakaisurat ti may sa apo nga kolom nga kunada Italy is rise up nakita apo ti Amerika no kasano nga ti magderen iti Italy ket babawan apo iti The New Herald nakita apo nga napadayawan ti Italia babawan iti tatagder na ken ti nakaka-imposible nga alisto nga panagrecover na ti ekonomiya na patuloy ka o Dios nga tulungan dito nga pagilian may sa kami apo magipagbalegi no iti pagilian nga Italy ket apo ada nga agtagderen agsipot may sa kami ang mangikarkararag ama na langit na kararag temot ti Israel patuloy ka nga bendisyon ng apo iti Israel amo ka di apo nga baybayan to any invasion alang-alang apo di jay panagyauro-uray mi ti umay ni Jesucristo kas manubod ko mangisalakan ti panagbiag di magkiyadaka ang mga nalangitan babayan apo dito nga pagilian ket apo dito inanamami nga dumteng iti panagsubli ni Jesucristo kas manubot ken apo mi nga mangisalakan mi apo bendisyonam dito apo nga pagilian nga Israel. Lord God iti ating harabi idawdawat mo ka nga bendisyonam uray pay apo ti Estados Unidos nga dapo nga makarikrik na iti napalaluan nga sakit dito nga COVID apo idawat ko king ka nga babana po ti panagmaymaysa ada ko maabot ti makungkuna nga 24-hour chain nga panagkarkararag kadigiti namati nga hanagarsay hanagarsat nga panagkarkararag apo ti entero nga lubong especially apo iti Amerika iti Brazil iti Latin America kanda dumpay nga karatig nga bansa nga da iti top 30 karamanen apo ti Pilipinas nga da iti top 30 dawat ko kayong kaama to reduce o God deto'y bilang di kiti masaksakit ang ronan na ama dawat mo kayong kakadi nga punasem tunawam kadi mo tinditi nga sakit at iti kasta nananay ti panakawaya-waya dito ilubungin iti panakabalog ka po dito nga sakit ama nalangitan patuloy ka nga hangka di nga dito iti sakit nga mangibus iti tao nga umabot to kada kami dito nga sakit iyad adayo ni apo suga po na ama nalangitan mamati kami nga ang ka Diyos nga manang baybaya iti anak mo nga kanayong nagtaliking ka dawat ko king ka bendisyon ng apo ti Amerika bendisyon ng ti Brazil ti India kang ronal na apo digiti kakastoy apo nga pagilian nga na makamam mo king kakas manubot ka nga mangisalakan o Dios Lord agpakilala ka digitoy nga leader agpakilala ka digitoy apo nga country nga na makamam mo king ka especially apo digiti pagilian nga Budismo ang mga nalangitan digiti pagilian nga Muslim digiti pagilian nga sa bali ti patpatsendangahan nga ni Jesucristo kas manubot ka mangisalakan speak with them o Dios ket baban apo iti panakabalbaliw apo iti pamati at adun to pay kadi apo ti may salakan nga anak mo ama nga ma-qualified nga mapanidjay gloria nga pagtaingam mo Dios nga nalangitan alawom bendisyonan sa tunggal may sa kada kami patuloy ka to establish all workers in the church digiti apo prayer warriors digiti apo evangelists digiti mangikarkararag apo tintero nga lubong patuloy ka nga grace up ka patuloy ka nga grace up pa digiti pa pastors apo nga adda nga nasidig ti puso ni Kristo tapno di kasta may waras ti ebanghelyo kay kinaimbag mo ama nalangitan Lord God bendisyonan o repeti
panagdaydayaw mi intong bigat. Apo aldaw iti Domingo, hang kadi apo nga lapod tanya mo na banag, nga hang kami apo nga makapag simbaking ka, no di kat ama nalangitan, ikam kadi apo ti wagas king kundaway. Lord God, iti ating rabi we command to any block, iti hami pa nagsimba, in the name of Jesus, waya-wayaam, katikam ti dalan, ti sagtunggal may sa nga anak mo, nga umay mapanmangsarak, di jay napatay ka pa nagdaydayaw itong bigat. Aldaw mo itong bigat amo, apo, insahod mo kada kami, iti innam nga aldaw, tapno pa nakabagi mi, kas nayarig apo, di daking bunga, iti pito nga bunga, ama ang nalangitan, iti papaya, nga dinawat na amin dadi innem, kiti may kapito nga kundaway, dawatan ng tumanen. Kuna dadi aking bagi, hamukad nga lainen, takupak metten nga aking bagi. Si kaapo di ay makisarsarita da ito, yung sipod apo, yung tumbigat, kukwam, apo, iyag mo ka di amin, kiti pangyapak, ti katao, ti saksakada. Nga umay apo, agdayaw king ka, kas manubot ka mga salakan, umay dagdingig di kiti sasaom, umay dagkararag, umararaw king ka, kang ronan apo, may sada kadimot apo nga mga ibabait, dati lubong, kami di kasta apo ko, ado kami nga may karkararag, ama, nga agring pasto kung mametan, dati apo nga, pandemic. Apo, bigyan mi tikinembag mo o repeti biyag ni Madam Teresita Andres nga ada apo iti Facebook dawat ko ka patuloy ka nga pagpalaim ti biyag na ipasabot mo apo iti pagkasapulan da ti buong pamilyada ken apo iti unidentified nga ada nga agbubuya ham kami nga adu kas kinunak when 2 or 3 are gathered in your name, you are in the midst of us, O God. Iba po na po hanggang mga maupupay. At siya po takaduada ka, O Diyos nga nalangitan, baba na po yung a prayer. Talaga, bendisyon na. Kaya pa po yung avid listeners sa CRI. Nung pa po handa mo, no kung saan na konektar. May dawat ko king kaama, sursuruam ka di. Aksipot ta si kamot apo Diyos, iti the best teacher, iti pa nagbiag mi. Alawin mo Diyos, bigidahan na nakaumay, patuloy ka pagpalaan, bigidahan nagdingig, hana nagbuya, patuloy ka pagpalaan, ida ama nalangitan. Nakangurunan na apo, isaad mo ti pamendisyon, kung tulong, itunggal pamilya, na listeners ti CRI Radio. Lord God, thank you so much. Thank you so much. Ito po, iti nga rabi, inot mi apo nga ikulpi, apo ti nga petition mi, ito po, tiket mi, kami apo ti selyo, ito po ipatulod mi, manipot sa dilangit, tas may isang asok, tas may isang insenso, na makadanon kumaking ka ama na langitan. Alaw na magyamang kami iti nga rabi, huwag noon yung Diyos na nakaimibig kayo, nangimbag kayo ti panagbiag mi, na di na kami liniplipatan, kalaksidan na apo ti kinamanam nagbasol mi. O Diyos, thank you so much. Bless all the family, including my family, including iti nagadak-kadak kami, bendisyonam. Oray pa apo iti FGR, patuloy ka bendisyonam. The leadership apo ni Sir Al Feliciano. Oray pa ni Pastor John Maluluyon, bendisyonam. Oray pa ni Sister Ann. Patuloy ka po mag-raise up ka. At adupay ang mga nalangitan nga adipen mo nga broadcaster. Tapos iti kasta apo, adu kami nagmaymay sa ama nalangitan, nagtitinulong, tapos kasta o God, at may proklamar, iti kinaimbag mo, nga Diyos ka naimbag ti panagbiag mo. Alawon, bendisyonam ama nalangitan, kit Lord God, ti kito'y apo nga kararag mi, yaman laka di ama, nga sumbatam kututupam ti kito'y ama. Baba na apo, kas katukat, ti kinalinis iti puso mi, o Diyos yung nalangitan. Awatam di kiti nga offer mi, di kiti apo nga kararag mi, kit dawat making ka, nga makita minto kadi, nga manifest di kiti nga prayer, agsipod tasika, kit pinati mi, nga Diyos nga manakabaling ka, iti panagbiag mi. Lord God, thank you Lord, thank you Jesus. So mabli mi amin ti gloria, dayo kang panagyaman, tinaga niya po Jesus, dawati mi amin di kitoy. Amen and amen and amen.
kang gayem ni DJ Jake Akto Kengen. Ya malakadita ti Diyos timang bendisyon ti saktong kalmay sa kadatayo. Kadakatayo, tibiyag tayo, Madam Neliwat po, Madam Maribel Eslabon, karabay ni Madam Teresita Andres. Ti Diyos timang bendisyon kadatayo amin, kapsat nga nakiadda iti ating rabi amok nga nakipagpaset ni Apo Diyos kadatayo, naman pa'y hantay nga do, yung mamatiya, may naimbag ti Diyos saktong kalmay sa kadatayo. Kaya sa king ko natin gloria daw panagyaman, iti dating rabi na imbaga panagturog tayo. Good night everyone. Good night kada kay amin, Madam Josefina River, Madam Maribel Eslabon. Diyos timong bendisyon kada kay amin. Kaya malakadi next time makaw may tumatin di kita kakapsat nga agboya man po dito'y YouTube. Dan na minutos kalpasan ti alas 11. Bye for now. God bless everyone. And don't forget, tomorrow is a Sunday. Bye! Good night to all. Manipod mamyan ang Ken umamagatan. Ilocano Aldag, Ikabuslingan Radio Internet. Ipang pangro na namet, iti kadawyan nga kang kanta. I love you deep inside. Para kita sa tumalikid, ayaw mo malapit ka. Diyak maipton, nasa empty na kamekton. Kapulagin ayan na binulot mo. Forever, when si kala en biyak ko, tiyak dagi kuwa, daytoy kariken ayat ko. Nauray dumteng tut dalo. Ayos ang Ilocano na simple group sa Kabuslingan Radio Internet. No, kaya't mo May sa Ken Kakaisuna na Internet Radio iti Kailocandia.